Siya, may simutay. Wala ka mutahan mo. Kaya to, may kabaligya, fishball. Ay, wala. Ay, kay sinong Jerry, manigali ho. Sinong Jerry, ha? Karoon lang pala kayo suryahan, taka. Ay, Jerry. Uy, Dame ko balo, kasi una pala si sinong Jerry, napdan ko pa niya sa food court. Tugay-tugay, nagiti sa'yo gani, kuro kabaligya, fishball, napdan ka pa gani, kuro, nung ni mama. Oo, since 1993. Start of baseball. Basta Cebu. Lawin na. Wala. Tuhon. Sudo ka na namin. Sa English mo. Dapat ito ka. Hamot yun dyan. Pwede ito ka testing. Okay, pwede. Try. As hindi dyan nang yaman na testing. Kuno, di ka siya. Hindi ka fishball. As hindi dyan nga maluto. Ito yan ang fishball. Matry ka video? Yeah. Muna yun, magkandos ka gani mo na. Ibutang mo din siya. Tapos pag tanaw mo nga daw dako, o pareho na yung sampol ha, dakoon ko ha. Kaya hindi ko balo o. Pagkakita mo na nga paglutaw ya, dako ko para doon sa isa o. O. Adjust ka dire. Adjust mo na siya. Hindi mo sa lakay ko pero bayad. Tanang kiloto ni Dame nung bayad na mo doon po yan. O sige Dame, ara Kanto ka na. Gamay lang yung kandos mo. O sige na. Hindi mo mabalaan mo man na sa pagbutang mo daw. Ate, pwede man. Doon ako, ipiyaw. Na, ka na. Ang bala siya, hindi pangarap. Bila sa unang masawa si Nung Jerry. Ni-joke ko lang. Pero mas ang una, gusto dyan magluto sa ammonia fish. Made from home ni nga fishball, right? Hindi from Ukraine. Made from Ukraine. Hindi galing nung ano check mo tayo mo green at check mo pag brother ni Dame mo. Ay, nakuha yan na yun. Pwede mo na siya, pwede ka na lang pakatawag mo ng Jerry. Nakuha yan na yun. Just bigila na eh, kasi simple-simple gila. Sige na ako siya, Ang ibang gani nga mag-testing daw. Gani. Ang ibang gani mag-testing, kabudlayan pa ko mo kay Alacandos daw. O mo ni Dame kita nang tinigilimutan ni Dame pakulo na to. Hindi, sakto yan nga kano. Nag-testing ako, ginadako daw. O si siya, Hindi ma-control mo man na siya sa kandos mo. Kung dako yung mo kandos, adyason mo man mo. Kung daw gamay, dugang bigyan mo. Uy, gusto pala magkaon ni Marina, babe. Lahat. Patigil natin dyan lang. Kabalo ka rin itong buros yung kandos. Malbaan ko, mas mapasobrahan. Hindi adjust mo lang na. Butang mo daw para makita mo. Pag butang mo daw, lang taon maalay ko na matako. Eh, siyempre masakan mo. Ibang patamang ka ba? Si Karong dito rin dumahog ka na na eh. Ay! Wala. Okay. Sakto na sa no? Oh, sige, masakan na siya. Pumutan na, pumutan. Mga ano ni sa nung laban-laban na ingredients sa inyo, mga fishball. Ang ibigin sa fishball, butang naman isang sibuyas, carrots, bombay. Subong gindugang ko, ang paitan. Gindugang ko na sa sabor mo. Oo. Pero may ara ka nung secret ingredients sa inyo, ano, nga fishball. Ano sa Hindi pa ito, secret mo. Ay! Ang Kami lang sa'yo, take lang sa ako. Kasi kita mo na pag timpla mo mayo. Pagpalangga. Pag palangga sa uga mo eh. Na, may naglabalabay mo, right? Ay! Nakikita mo. Oo, sige. May paigat ka lang nga. Adjustin mo silang nabagugan yung blood circle. Pag daw hindi sa malagdag, kasi ikuan mo sa gata para pagdag mo daw, pag-develop siya. Okay. Pilit na sa laba-laba na sa buhaya. Okay, ang fishball ni, kikiam na o. Maglaba siya. Pero kung matangan mo na sa nao, hindi dagdag sa barkada. Kabalo ka mo pala mga kabantay nga, syempre, sang una, magbakal kami yung fishball. Kay Manong, kami lang iya, nga ginapakuha eh. Pero may araw, ikaw yung mga kilala, yung nga, tres lang yung bakal, pero tag-subra, balaya 30 man yung ginakuha. Bala, puro-puro man yung cup. O, rin ang mga suki ni Manong, no? Grabe din, maginimo mo gidya sa baw, gidya din yung ano ya ho.
Because this sauce is so very, very sweet, my tummy. Hot dog, my tummy is in the center of the bread. After niya kaon, fishball, imnon niya na lang may tubig, may ano siya, may drinks. May drinks mo. Oh. Pero di ba nung kay kami lang ang ginapakuha mo sa fishball, magbakal kami, may experience ka man nga, ano, kapasubra, gidya kuha? Ay, damo, alam mo. Kasi sayang kuha niya. Balaan ko man kung sobra. Kay magkuha sa sauce bag, itago iya pa. Inaamo yan na, ano, sige lang ko niya tulog, kukitaon sa ako na pananaw. Pero, bayan ko na lang kay kadyo, tayo naman na magsobra sa karong 2 kabilog, tatlo, okay lang. Ito, tungod sa una, brato kang pan, ang kumalaklon. Oo. Subong gani, nga mahal na, amo magyapong ginahin mo sa ikan. So, dada, mga karangka. Hindi rin sa pulisag na kadyo. Mas ka muna ni kamalalon, may araging sobrang kuha. Di miski ano niya nakatago, balaan ko na isa. Pwede isa ka, how many years na nga tanaw ko sa unod sa baso, mabalaan ko nga sobra. Eh, mga kalabanan ng mga kabataan, ng mga sunusunoy. Di makita ko daw kung isa, ang baso mo, sino ko pila bakal mo, nga pulo. Siko, kadako sa baso mo sublan, gaawas pa, ang iya pulo, gani, may ganikabuta, oh. Sobra goro, yan di, pulo lang eh. Siko, tisipon na na. Isa hindi ko na lang ginaway ko na lang ginano. Kami jojo ko lang lang Oo. nga isipon ko. Pero balaan ko sobra gid eh. Pero wala ka man nagkakaperde, no? Ate, adjust lang ko eh. May bis nga ang ginansya ko siya kadto eh. Ito siya nagkadtong sobra mo nagkaon sa sobra ya kuha. Pero siya way naman siya sa dasan niya kuha. Fix naman na way na na siya ga kanti at least nabalaan niya na bala nga ginpang ko man Oo, siya. balaan mo nga, ano, sobra yung kuha. Isa ginasigan ako kung hindi magpatambo kuha mga ka. Kaya kung nali karon may damo tao da. Pagkakita sa imo nga kadamo sa imo yung ginakuha, sobra ginapabayaan ko lang. Kasi sundon balati. Paano nang ako baligya? Malugi na ko, hindi na tak baligya. Way na sila baklan de. Ito ano pa ibaligya ako kay way na ko ikumpra. Ha? Kaya tungkol sa tagamay lang nga presyo. Hindi ko na makapasobra miski duwa lang kabigo. Kung daw gusto mo pa mga kuno, bugangi lang, hindi lang mo kabalo sa iban. Para hindi isa pagsundon. Eh, karong kung sundon niya na, paano ko ni karo? Ang ginansya, do ginatag mo na lang. Kasi nga, nakaon mo nila, nakabulig mo. So, why na fix na nang iya bakal. At kung time ko gusto pa magkaon, kasi kulang yung basta. Tapos nung may araw, ko yung nakita nga, ano, kay post bell ni Sir Pao ang imo nga, ano, video sa Buligay Bago. May nakita ko yung nga gapautang kapag yun ko, no? Oo, may ara ng kung sa blaway kwartabla. Miski pila lang, o pulo ka pesos, kung isa, 20 pesos. Okay lang pagkabala sa kwarta. Siling nga, nakanamit ani kaon, baseball. Kung kaon na, galing wala akong kwarta. Kuha lang da, kagbayaran mo lang kwarta ka. Pero kakabayaran din no? Ang banway. May bis nga wala, may bis nga ara. Sige lang magkaso, pag gamay naman. Ako pilde, pero at least nakabuli ko, nakakaon siya. Wala ka namin, gali. Kay miski, amo na lang imo, bala kung ano, bura ka mo na. Nakabuli ka sa mga student, mga naubsan sa mga balong pang research. Correct, okay kung isa, kagi man ta, estudyante man ta dati sa school. Kung isa, namit mo kaon tani, galing ko ito ay bakal. Kung hindi pa lang ka sa mga tendira o nagabaligya ka, makautang, kakayuya na yun. Para lang makan. Kasi walang sumakangon. Galing ko sa ako niya, dala ko ng tanan mo lang. Ako nga ipagka, kung daw kutunaga mo, kung sumahambal lang, wala na diferensya, no? Importante ka prang ka. Hindi ka magambal, wai ko man kung gutom ka. Alang-alang, agdahon ta kada kay, wai ka man nagreklamo nga, gutom ka, pagka tanin namin kaon. Pero kung siling ka nga, kami tani kaon, kaya ka namin kasi may magaligya. Kaya wala pa kwarta. Kaon na nga. Sila din yung ubos mo. By the way nga, sa pila ni mga ang mani mo. Ang minimum sa mga nagabaligya ko ni Taglima, tigwisa subong 5 mangyapon kami nagabakal ni Taglima. Pero ang pinaka-the-best kikit tani ni, pulo ang pinaka-minimum, 20, 30. Basta magdako. Ang sige tawag nga mani siya. Salted. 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 Why ko coated eh. Ano ba siya sa salted din? Mapait mo lang. Okay, Maasim. punta na tayo. So, carry on, pintura, batik ko, ang pulo, duwa na lang ni siya, pero sa iyo pila ni siya.
Sa subong, 5.20 na baligya ko. 5.20 gyapon, no? Kung Sa mag- iban, sa ilagan siya. iban, may 3.20? may ara 3.20, may ara tag 5 ang bilog. Sa iban. Halin sa una, 5.20 lagi din yung baligya sa high school. Hindi Sa ka na per school, bilog? ang pinakapan sa una dito, 30 lang na siya. Sa buong gani. Isang sinilan sa nag 5.20. Sa buong gani, ito yung pura, sa buong pulo, duwan na siya Oo, tag 5 ng ila pamaligya. Oo. Sa iban. Taglima, dim 8. Kamahal. Sige pa kundi. Gani. Tatlo 20. Iban. So, buti ganun, yan ang gaginansya ka lang dyan, pero wala mo dyan ginataga sa presyo ang mga... Wala, kay para nga sila makatilaw man sang maski nubo ng presyo mo. At least nabalaan ko nga may abansi man ko da. Okay. Hindi kay kung nang iba niya, kabalo na sa abansi nila nga dakoon pagit. So dira pa lang niya makabulig si Manong. Hindi importante nga nakaroon ko ni mo boss. Kason mapanos sa sama mas dako ang perdeon mo. Pero kung naubos to siya, nakaulaban si kagamay. Gamay lang galing. Isang imo da. Hindi ka na mangita sa dako kay brato mo. So, tagpilan siya ang kikiam mo, no? 3.20 na nga akong baligya. Sang una, tag 5 ng baligya ko. Tungod sa iya kabilugan niya sina nga unod sa plastic, may ara nga pulo, siyam kabilog. Kung tag 5 mo siya, bali 45 lang siya. Te ang bili 38. Pila imo da bilin? Shit eh. Oo, umula na. Te kung magtatlo pansa, kinanglan gamay, miski gamay lang da. Kung damo imong paubos, dako na siya. Oo. Kaya nagaling kay kung kisa may ara nga gagmay nga makuha ko daw, may ara tag 11 kabilog. May bansi ko duwa. Oo. Kamo na sa madugang sakot. So, ari, just ang alin sa unang special na baliga ni Mano, ang homemade fishball nga ginakuhaan sobra sa charot. O mari muni siya na fishball. Pilan siyang Sa lapi, ang sarap. sa lapi gyapon wala pagbabago. Old price. Pasubong piso na siya. Tinga. Sa iban niya tag piso ng iban ng mga baguhan na mga sokit ko sa una. Ang iban Wala na ka ang gagmay ng piso. Sorry, mahal eh. ang dako ni Manina. Ang manina siya ng ining gamay, ang nipis, 100 pesos sa baligya ko. Ang dako, ang damol, 50 na siya, itong 100. Kumangkot ni sir ang mani. Interesado, pero magutang. Wala, sa dyan, ka puta ka naman sa dyan, na. Ang kanya, dako iya, dapat siya na. So, di ka pumunta ka mamay sa dyan, Wipe ko man sa una. So guys, sa mga kapawangkot, dali kung diin si Manong gabaligya sa iya mga fishball. There is sa Santa Catalina, Phase 5, Barangay Lagasan, Bago City. Dari ka lang gadyan nung yan sa Phase 5, gabaligya. Kayo, di ba sa una sa high school, kagabaligya mo? Oo, sang pag-start ng pandemic, direct ko sa subdivision, galibot-libot. So, ang tanan ng mga bikers, kaya hindi sila kalagaw, diri sila naga-bike. So, sang nagalibot-libot sila sa subdivision, iban man nga mga manok bakal ko ba sila niya, dito bala sa Phase 5 sa may Luki, kay damo tao to. Isling ko, sige kay swingan ko da. Hasta nga naanad nga dire, kadamo sila din, nagstay ko di. Kaya ti ang tao na paanan ko na di, why na ko galagaw sa iban. Kada hapon rin ko posting kay kon wala ko di, ang ibang gatakto di, pagtamuha wala ko. Ano ko na yung ilalakad na why di siya. Munang wala ko gabisin sa baligya di. Kung aga, kung makahingagaw ko timpla, swing ko sa batad. So pagka-alauna, hingagaw ko balik. Kaya time ginangadri sila kabalo nga alauna. Ari ka na din. Basta magawa. Pero nung do kadaan, nagkitsingin yung cart, no? Halimbawa, may gatanaw sa aton subong. Ano pagit ang mga kinanglan mo para maanong yung mga cart? Hindi ako gaplano gimang ko nga diwaton kong kaha ipabra. Gusto na ipastel ko lang ni siya. Kaso kulang sa budget. Guba na din man yung kalawig na sa karito ko. So dumawasak na gani niyo. Kaya lang iti wayta ibakal. Ang alang man ang binta kagamay ka tama. Tungod sa price ko sabi ko gamay gid man para lang pang masa nga presyo. Kaya mo na nga basi pa lang mabuligan man
mapakayong kahapo ko, bao na gid man. Tampi na ganyo, reason wasak na ning akong da pili do. Sa kalawigan nyo, iti 2013 pa ni. Maano tayo? Lawig na. Pumunta sa Gcash ta nga kung may gusto mag-donate. Oo, sir. No? Sa mga banta mo, no, Kapersa mga, ko na eh. mga pilang. Pinakapersa ko na nga ka, no? Mga 25-30. Dala na ni sa tanan di mo. Kahit ini sa, ang gamiton ko lang man, ini sa ipataas. Mga 25,000. Oo. Kaya na sa tungod nga, baklan sang, kuha naman lang ng pino, ng plain lang nga tubo do pa rin yun. Kaya mo na sang ilibot ko da sa iyakaha. Tapos plansa na ni sa ibutangon, hindi na ko magamit sang plywood. Kaya labok man sa gyapo, no? Ibalik nung ano, bantay-bantay kailang da permi sa Buligay bago, kaya dira ko siya i-post. Kaya kung may mga nag-donate, gid man sa imo iya, dira ko namang ginapabalo sa Buligay bago kung pila nang donate sa imo, kung may ara gid man. At, Nay kung ano idaho namon para basi makabulig-bulig sa imo nga at Magpakayo. Magpakayo. nga Mugin man na nga akong nga Testingan plano. ta lang ha, Oo. testingan ta lang. Try lang. Oo. Kung ako lang daw, kabudlayan ko kasi. Okay, tamo, dampot na para hindi na sa maguba. Sabi ko, sir, malimanong nagdampot. Hindi mo nagdampot. Tas, Okay, tapos Gina- gina- tampot gina- gina- Sabi ko mo na. Ginapa nga wala, ginapang subpon, wala mo na sa ginapang tagit-tagit lang. tagpi-tagpi. So mga kabantaye, ato nakita nga si Manong Jerry, alwan, gidya klase nga tawo. Kay bisan ano pa kamahal sa mga balaklon, ginatinguan niya gid nga mabaligyaan sa barato ang iyang mga customer. Galing kay sa ato nakita, daan na gid siya katama isang cart ni Nong Jerry. So basi mayara da sa inyo nga may mayo nga tagipusoon kag makabulig donate hasta makatipon si Manong Jerry sang worth 25,000 kay para mapakayo ang iyang cart. So, ari ang amo niya Gcash. Kung gusto nyo, idiretso na lang kay Manong Jerry ang inyo nga ginadonate. Ari malang di sa Phase 5, wala man sa gahalin. Yes, so again, pwede nyo sa Gcash and pwede man, irikta na lang kay Nong Jerry. Again, this is BYG Shana. And this is BYG friend Dame. And please subscribe my YouTube channel, Dame I Biladasma, and also my Facebook page. And this is Bantaye! Bantaye!